Sa cellphone video ni Rowelyn de la Cruz, kita ang pagpanik ng mga manonood at ng mga sakay ng nadiskaril na Caterpillar ride sa Purok 3, South Poblacion, Jose Panganiban, Camarines Norte noong Sabado ng gabi. Ayon kay Police Major Norwen Abilida, 6 na magkakamag-anak kabilang ang isang 2 taong gulang na bata ang sugatan sa insidente. Sa investigasyon, isang bagon ang kumalas habang umaandar ang Apollo Moon Rocket Wagon Ride na nagresulta sa pagtilapon ng mga biktima na kaagad naman na naisugod sa ospital. Dahil sa result ng initial inspection ng ating kapulisan, na-detach po yung bagon doon mismo sa Caterpillar sa buong sa buong machine. Makikita po dyan sa video na provide po ng ating mga sistema. Mga witness po doon, mga witness po pala, na-provide po ng witness na tuloy-tuloy pa rin naman yung ikot. Actually, hindi nga napansin ng na operator, kaya sa mga witnesses po ang nag-insert. Sinagot naman ng pamunuan ng Carnival ang pagpapagamot sa mga biktima. Sa ngayon, patuloy pa din ang gamutan sa 2 anyos na bata na nagtamo ng sugat sa kanyang ulo. Both parties nagkaroon sila ng agreement na itong owner po ng Carnival ay magpuprovide po siya ng financial assistance doon sa ating victims. So initially, nagbigay po ng 53,000 doon po sa payment sa hospital bill. So sabi ng owner po ng Carnival, ipuprovide niya po lahat ng pangailangan. Ipabayaran niya yung hospital expenses ng ating mga victims. At the same time, yung damages na na-incurred po ng mga victims natin para po kailangan sa kanya po itong mabayaran. I-shoulder na po ito. Pansamantala rin munang ipinatigil ang operasyon ng nagkaaberyang Apollo Moon Rocket Wagon Ride para di na makadisgrasya pa. Kaugnay nito, nagpaalala naman ang otoridad sa mga operator ng mga Carnival Ride na ugaliing inspeksyonin ang mga makina bago magsimula ng operasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.